Okay, vlogging kit. Sabay-sabay nating buksan from Hope it's an old camera. Lazada. From Lazada. Green. No, it's a holder. That'll be bigger than that. There it is. So, eto siya. Ayan. Tingnan natin yung loob. Okay. Ayun. So, ito yung loob niya. Yan, may microphone, may setup natin. May remote, yung ilaw niya, at may holder. So, setup natin, okay? Ito yung tsura niya. Ito na. Gayahin natin. So, ito na siya. Ito yung magiging itsura niya. So, gayahin natin. So, adjustable siya. Kung gagamitin mo siya as stand, so, eto na adjust siya. So, ikakabit natin to. Kung gagamitin mo siya as a stand, so, pwedeng nakahiga, pwedeng nakatayo. So, ayan siya. Adjustable naman yung ano niya. Tapos, ito yung ilaw. So, lagay muna natin yung dito sa ilaw niya. So, ayan. Papasok lang. Tapos, may ikot. Ayan. So, ganun din dito. Pasok lang. Pasok dito. Ayun. So, ito yung connector. From cellphone, wala dito. From dito, sa mic, papunta sa cellphone. So, ayan. Tapos, etong ilaw, may battery siya. Ito. So, ayan ang battery. Okay. Ganda. Purchase na kayo. Tapos,
may kasama siyang remote. So, naka-Bluetooth siya sa cellphone. So, magtitake ka ng picture. So, nice.